naniniwala ako na sa pamamagitan ni Ivana, makikita ng ating gobyerno kung ano ang mga pagkukulang. Kailangan pondohan ang agrikultura, kailangan proteksyonan laban sa smuggling, hoarding, profiteering, cartel, laban sa sobrang importasyon upang hindi maghirap malugi ang ating mga nasa sektor ng agrikultura. Ako naman ho ay gusto kong magpasalamat sa lahat po na nandito ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po ang Batangas. At syempre, uulitin ko po, suportahan po natin ang AGA Party List 117! Go!